Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Purao. Taong 1952, Valderrama, Antique. Noong mga panahong ito, tahimik ang naging buhay ni Purao. Nakontento siya sa pagsasaka at pagtatanim ng mga gulay na siyang ipinagpapalit niya sa isda at karne sa kabayanan. Palibhasa kasi, noong mga panahong ito ay nauuso ang kalakarang pagpapalitan ng produkto sa kanilang bayan. Sa katunayan nga nito, ang lupang kanilang sinasaka ay ipinagpalit lang sa kanya sa dalawa niyang kalabaw. Kahit na simple lang ang pamumuhay nila, hindi naman kinakapos si Purao. Sa katunayan nito, mas nakakaangat pa nga sila sa iba nilang mga kanayon. Dahil dito, maraming mga haka-haka na tinutulungan ng mga engkanto si Purao para unti-unting umunlad ang kanilang buhay. Hindi naman siya umaalma sa mga pinagsasasabi ng mga tao. Naisipan niyang, mas maigi nga yun kung iisipin ng ibang tao para mangamba silang gumawa ng masama sa kanya at maging sa kanyang mga pananim. Isang gabi, dahil naiwan ni Purao ang kanyang karit sa kubo nilang nasa bukid, wala siyang nagawa kundi ang balikan yon. May mga taong dumadaan kasi roon at malaki ang tsansa na makuha nila yon at mapag-interesan. Dala niya noon ang itak at gasera. Mabilis niyang binaybayang daan patungo sa kanyang bukirin. Medyo malayo-layo rin kasi yon sa kanilang bahay, kaya kinakailangan niyang bilisan ang kanyang paglalakad. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakad nang makaramdam siya na may mga matang nakamasid sa kanya. Sinubukan niyang magpalinga-linga, ngunit wala naman siyang nakita. Dahil dito, nagpasya siyang mas lalo pang bilisan ang kanyang paglalakad nang sa gayoy mas madali siyang makabalik sa kanilang bahay. Noong medyo malapit na si Purao sa kanyang bukirin, nagtaka siya dahil parang naging iba ang kanyang daanan. Naisipan niyang baka dahil lang sa antok ang pakiramdam niyang yon. Pagka-uwi ko, matutulog ka agad ako. Sambit niya sabay hikap. Noong malapit na siyang makarating sa kanyang kubo, nagulat si Purao, gawa ng biglaang nagbago ang kanyang paningin. Tila naging kristal ang kanyang dinaraanan at nang masdan niya ang kinaroroonan ng kanyang kubo, ay nakita niyang may isang napakalaking mansyon doon na gawa sa ginto. Lumakas ang kabog ng kanyang puso, gawa ng alam niyang may sa engkanto yon. Dahil hindi niya alam kung ano ang kanyang kahihinatnan kung magpapatuloy siya sa kanyang paglalakad, minabuti niyang tumigil. Ilang beses pa niyang kinusot ang kanyang mga mata at nagbabaka sakaling guni-guni lamang yon, subalit ganun pa rin ang kanyang nakikita. Sa kadahilanang ito, nanatili siya sa kanyang kinatatayuan habang nakamasid doon. Walang ano-ano, napaigtad si Purao nang may kumalabit sa kanyang likuran. Nilingon niya yon at kinilabutan siya nang makita ang isang lalaking mas mataas sa kanya. Malakas tila ang kanyang kulay sa balat at pananamit. Pansin din niya na nakasuot ng salakot ang nasabing tao at nakangiti lamang to sa kanya habang nakikipagtitigan. Habang nasa ganoong sitwasyon, tila may kung anong kumakausap kay Purao sa pamamagitan ng isipan. Parang hinihikayat siya nitong sumama sa kanya, ngunit mariing tumanggi si Purao. Dumaan pa ang ilang sandali nang hindi pumayag si Purao na sumama. Nagsimula nang maglakad ang naturang lalaki patungo sa malaking mansyon. Sinundan na lamang siya ng tingin ni Purao at ganoon na lang ang kanyang gulat nang makita niyang unti-unting naglaho ang lalaki kasabay ng pagkawala ng mansyon na yon.
Anong nangyari? Pinaglalaroan ba ako ng paningin ko? Ilang sandali siyang hindi nakagalaw at nagmatsyag sa paligid. Noong medyo kumalma na ang kanyang puso dulot ng bahagyang takot, napatakbo na siya patungo sa kanyang kubo. Pagkalapit niya sa pintuan ay mabilis niyang itinulak ang pintunan tsaka inabot ang kanyang karit. Subalit bago pa man niya makuha yon, isang malakas na puwersa ang humilas sa kanya, paalis sa kanyang pwesto. Nabitawan ni Puraw ang kanyang gasera at itak. Mabuti na nga lang at sa lupa lamang tumilapon ang gasera niya at hindi sa loob ng kubo. Dahil nabasag yon, nagkalat ang apoy sa lupa at nang lingunin ni Puraw kung ano ang humilas sa kanya, ay ganoon na lang ang kanyang pagkagulantang. Nang mawari niyang isang mabalahibong nilalang yon na may nagbabagang mga mata. "Umalis ka rito, aswang! Humanda ka sa akin kapag nakuha ko ang itak ko!" Sabi niya sabay pilit na nagpumiglas. Nang mga sandaling yon, ramdam ni Puraw ang matalas na kuko ng aswang na bumabaon sa kanyang binti. Subalit hindi siya nagpapigil doon. Nagpumiglas siya hanggang sa magawa na niyang makawala sa aswang. Kahit na pagapangay kinuha niya ang kanyang itak, tsaka mabilis na tumayo. Napangisi naman ang aswang sa kanya at mas lalong naging mabalasik ang kanyang muka. Nagsimula na rin yung maglaway habang naghahanda sa pag-atake kay Puraw. Habang nasa ganoong sitwasyon, napaisip si Puraw kung anong rason at inatake siya ng aswang. Subalit habang nag-iisip ng posibleng rason, biglaan siyang sinugod ng aswang at nagbuno silang dalawa. Mas mabilis ang galaw nun kung ikukumpara kay Puraw, kaya nagawa siyang ibuwal nun. Tumama ang kanyang likuran sa pilapil, kaya nabitawan niya ang kanyang itak. Mas lalo pang naramdaman ni Puraw ang sakit ng kanyang katawan, gawa ng tumama ang kanyang likod doon. Sinubukan siyang kalmutin ng aswang sa muka, pero ginawa niyang pananggalang ang kanyang braso. Sa kadahilanang ito, hindi direktang tumama ang kuko ng aswang sa kanyang pisngi at mga mata. "Anong kasalanan ko sa'yo? Magbabayad ka kapag nakilala kita!" Sigaw ni Puraw. Nagpatuloy sila sa paglalaban hanggang sa hindi inaasahan ni Puraw, may kung anong liwanag ang lumapit sa kanila. Maging ang aswang na yon ay natigilan sa kanyang ginagawa at napalingon. Halos hindi makapaniwala si Puraw noong makita niya ang lalaking kumalabit sa kanya at nagyaya na tumungo sa malaking mansyon. Pagkakita roon ng aswang, ay napangisi siya at iniwan si Puraw. Hinarap nito ang lalaki, tsaka nagwika sa garalgal na boses. "Akin na yang salakot mo. Kung hindi, ikaw ang magiging hapunan ko ngayong gabi." Nung mga sandaling yon, nagawa ng makuha ni Puraw ang kanyang itak. Marahan din siyang tumayo, tsaka iniangat ang kanyang kamay na may hawak na itak. "Yan ang pagkakamali mo. Hindi ka na makakapaghapunan." Matapos nun, tinaga niya sa likuran ng aswang. Malakas ang kanyang pagkakataga, kaya medyo malalim ang natamong sugat ng nilalang na yon. Sa kadahilanang ito, nilingon siya ng aswang at sinubukang sugurin. Ngunit isang malakas na puwersa ang siyang tumama sa kanya na naging rason para tumilapon siya. Malakas ang kutob ni Puraw na kagagawan yon ng lalaki, pero gano'n na lang ang kanyang gulat nang hindi na niya nakita ang lalaking yon. Ang tanging naiwan nito ay ang kanyang salakot. Saan kaya nagpunta yon? Kunin ko na nga muna to.
Dinampot niya ang salakot na yon tsaka sinubukang isuot. Pagkalapat pa lamang ng salakot na yon sa kanyang ulo, ramdam kaagad niya ang enerhiya nito. Parang nilukob ng kung anong kalasag ang kanyang katawan at pakiramdam niya ay mas nag-ibayo pa ang kanyang lakas. Napailing na lang si Puraw nang may tinig siyang narinig na nagsasabing ipinagkakaloob na sa kanya ang salakot na yon. Nasa ganong estado siya nang makita niyang nagpalit ng anyo ang aswang sa isang malaking aso. Sa tansya ni Puraw ay hanggang bewang niya ang taas nun, ngunit kahit ni katiting ay wala siyang naramdamang takot. Tila nag-ibayo na rin kasi ang kanyang lakas ng loob nang maisuot niya ang salakot ng engkanto. Mabilis na sumugod sa kanya ang aswang na yon, kaya nag-abang si Puraw ng tamang tiyempo. Nang medyo malapit na ito, minabuti niyang salubungin ang naturang aso. Lumundag yon ng may taas na lampas tao, kaya napatingala na lamang doon si Puraw. Ilang sandali pa, napansin ni Puraw ang aswang, kaya walang pag-aalinlangan niyang tinagayon. Tinamaan sa bandang tagiliran ang nilalang na yon, kaya bumagsak ito sa lupa. Bago pa man yun makabangon, nilapitan na siya ni Puraw at kinausap. "Sino ka? Anong pakay mo sa akin? Huwag mong sabihin may atraso ako sa'yo, dahil wala akong kalaban kahit isa man." Napatitig lang sa kanyang dambuhalang aso na yon, tsaka napangisi. Akmang tatagain na sana ni Puraw yon nang biglaan itong nawala sa kanyang harapan. Subalit, ilang sandali pa ay naramdaman ni Puraw ang kakaibang enerhiyang nasa likuran niya, kaya buong lakas niyang ipinihit ang kanyang katawan sabay taga sa kung anumang naroroon. Isang malakas na pag-ungol na lamang ang narinig ni Puraw at nang tingnan niyang maigi yon, ay napagtanto niyang nagawa niyang tamaan sa leeg ang aswang. Malalim ang naging sugat nun na naging rason para bumulwak ang kanyang dugo. Noong mga sandaling yan, nakita ni Puraw kung paano nagbago ng anyo ang aswang. Ang isang dambuhalang aso ay unti-unting naging isang hubot-hubad na tao. Nagulat na lang ang kanyang mga mata nang mawari niya kung sino ang aswang na sumugod sa kanya. "Kaya pala sinugod mo ako kahit wala akong ginagawang masama sa'yo. Ikaw pala yan, Eswe." Hindi rin naging lingid kay Puraw na magmula noon ay ilang beses nang sinubukang agawin ng kamag-anak ni Eswe ang lupaing sinasaka niya. Napailing na lang siya at napaisip na nararapat lamang sa isang sakim ang kapalarang kanyang iginawad. Noon din ay nakaramdam ng pangamba si Puraw para sa kanyang pamilya. Naisip niyang kapag nalaman ng mga pamilya ni Eswe ang nangyari rito, ay tiyak na babalikan ng kanyang asawa at mga anak. "Hindi ako papayag na madamay ang aking pamilya rito. Pero anong gagawin ko?" Habang nag-iisip ay sumasabay rin ang kabog ng kanyang dibdib. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang pag-iisip nang muling lumitaw sa kanyang harapan ng lalaking may-ari ng salakot. Nang makita yon ni Puraw, agad niyang hinubad ang salakot na kanyang suot tsaka ibinigay sa lalaking yon. "Hindi ba't sa'yo to? Isusoli ko na. Pasensya ka na't sinuot ko to." Agad namang napangisi ang lalaking yon at sa unang pagkakataon ay nagsalita yon sa harapan ni Puraw. "Sa'yo na yan. Ipinagkaloob ko yan sa'yo nang sa gayo'y magamit mo. Ikaw na lamang ang bahalang tumuklas ng iba pang kakayahan niyan." Nagpakilala rin siya sa pangalang Anatolio, ngunit hindi niya sinabi kung anong uri siya ng nilalang. Hindi alam ni Puraw kung ano ang kanyang sasabihin. Hanggang sa mga oras na yon,
Nag-alala pa si Puraw kung paano niya itatago ang bangkay ng aswang na si Eswe. Nasa ganoong sitwasyon siya nang mag-alok si Anatolio sa kanya ng tulong. Sinabi nito na dadalhin na lamang niya ang bangkay ng aswang nang sa gayoy walang makakaalam kung saan ito naroroon. "Saan mo naman dadalhin ang bangkay na yan?" usisa pa ni Uraw. Napangiti naman kaagad si Anatolio sa kanya, tsaka ikinumpas ang kanyang kamay. Sa isang pagkisap ng mga mata ni Puraw ay nagbago ang kanyang kapaligiran. Halos lahat ng nakikita nito ay kumikinang at napakaliwanag ng paligid. "Dadalhin ko siya sa mundo ko at doon walang ibang makakaalam ng kanyang kinaroroonan," sabi pa ni Anatolio, sabay kumpas ulit ng kanyang kamay. Noong mga oras na yon, halos mapaigtad si Puraw. Biglaan kasing nawala ang pinaghihinalaan niyang engkanto at maging ang aswang na kanyang napatay. Hindi niya alam kung paano ipapaliwanag ang kanyang naging karanasan, pero dahil sa kanyang nakita, ay napagtanto niyang isang ang engkanto si Anatolio. Nang medyo nawala na ang takot niya, ay minabuti niyang kunin ang kanyang itak at karet. Subalit dahil wala na ang kanyang gasera, nangapa siya sa dilim para lamang makauwi sa kanilang bahay. Nang makauwi si Puraw, labis ang pagtataka ng kanyang asawa gawa ng sobrang lansa niya. Hindi naman niya nagawang ikwento ang kanyang naging karanasan sapagkat alam niyang hindi siya paniniwalaan ng kanyang asawa. Nag-usisa pa ang kanyang asawa kung kaninong salakot ang kanyang suot. Pero sinabi na lang ni Puraw na nakita niya yon sa labas ng kubo at marahil ay pagmamay-ari ng napadaan doon. Magmula ng gabing yon, naging balisa na si Puraw. Pakiramdam niya ay anumang oras may mangyayaring masama sa kanyang pamilya. Dahil dito, hindi siya gaanong nakakatulog. Hindi na rin niya nagagawang mamalagi sa kanyang bukid tuwing gabi dahil nababahala siya sa kaligtasan ng kanyang pamilya. Isang umaga, habang abala sa paglilinis ng pilapil, nakita ni Puraw ang mga kamag-anak ni Eswe na nakamasid sa kanya. Parang may kung ano silang pinag-uusapan at binabalak. Kaya napaisip siya kung ano ang kanyang gagawin. Ano kaya ang ibig sabihin ng engkantong yun sa akin? Tanong niya sa sarili niya nang maalala ang sinabi ni Anatolio patungkol sa pagtuklas niya sa iba pang bisa ng kanyang salakot. Noon din mismo, inisip ni Puraw na magkaroon siya ng tigadlum o kakayahang maglaho sa paningin ng mga tao. Naisip din niyang kung kaya yun ng mga engkanto at ibang elemento, ay makakaya niya rin yun sa tulong ng salakot. Ilang sandali rin niyang inisip na mawawala siya hanggang sa napansin niyang parang binalot ng kakaibang lamig ang buong katawan niya. Dahil dito, sinubukan niyang lumipat ng pwesto kung saan madali siyang makikita ng mga kamag-anak ni Eswe. Noong una ay hindi siya sigurado sa bisa ng salakot niya. Ngunit nang tuluyan na itong makalapit sa 3 kapamilya ni Eswe, ay nawari niyang may bisa ngayon. Palibasa kasi, nanatiling nakatitig ang mga yon sa bahagi ng pilapil kung saan nila unang nakita si Puraw. Habang nakatayo sa tabi nila, nakinig si Puraw sa kanilang usapan. Napayukom na lamang siya ng kanyang kamay noon dahil sa galit noong malaman niya ang masamang binabalak ng mga yun sa kanya at sa kanyang pamilya. Alam ni Puraw na kabilugan ng buwan ng gabing yon, kaya paniguradong gagamitin ng mga aswang ang pagkakataon na yon para patayin siya at ang kanyang pamilya. Talagang ang mga aswang sila. Kailangan kong ilayo muna rito ang aking asawa at mga anak. Saad niya nang may pag-aalala.
Alam ni Puraw na napakaraming kapamilya ni Eswe at tiyak na mahihirapan siyang kalabanin ng mga yon kung sakali. Noon din mismo ay mabilis na umalis doon si Puraw. Napailing siya noon, gawa ng kahit nakalayo na siya ay hindi pa rin siya napansin ng tatlo. Pagka-uwi niya sa kanilang bahay, sinabihan niya ang kanyang asawa at mga anak na dadalhin na muna niya ang mga ito sa kanyang mga magulang. Ang kanyang rason sa kanila ay magiging abala siya sa bukid, kaya walang makakasama ang mga ito sa kanilang bahay. Wala namang nagawa ang asawa nito kung hindi ang sumang-ayon sa nais niya. Umalis sila at naiwan sa bahay nila si Puraw na ng mga sandaling yon ay naghahanda na para labanan ang mga aswang. Kailangang hindi ako mamatay. Napakaaga pa para mawalan ng haligi ng tahanan ng aking pamilya. Minabuti niyang magdasal na lamang ng mga sandaling yon hanggang sa tuluyan ng magtakip silim. Minabuti na rin niyang maghapunan nang sa gayoy magkaroon siya ng lakas pagdating ng labanan nila. Habang kumakain, ay nagmantsyag siya sa paligid hanggang sa may maulinigan siyang mga yabag sa labas ng kanilang bahay. Siguradong nandito na sila. Kinuha niya ang kanyang itak, tsaka isinuot sa kanyang ulo ang salakot. Akmang bababa na sana siya noong makarinig siya ng pagkatok sa pintuan. Ilang beses yun na sinibayan pa ng pagtawag sa kanyang pangalan. Dahil malakas ang kutob niya ng mga aswang ang nasa labas ng kanyang bahay, hindi na muna umimik si Puraw. Minatyagan niya ang susunod na gagawin ng mga yon hanggang sa makarinig siya ng sunod-sunod na kalabog sa ibabaw ng bubong. Dahil dito, napagtanto niyang may nakapwesto na sa atip ng kanilang bahay. May narinig din siyang kalampagan sa silong at maging sa dingding, kaya mas lalo siyang nabahala. Kailangan makalabas ako rito. Napapaligiran nila itong bahay at baka kung ano pa ang gawin nila. Saad niya sa kanyang sarili. Nung mga oras na yon, nakita niya ang isang bintana na bahagyang nakabukas. Alam niyang anumang oras ay dadaanan niyo ng mga aswang, kaya inunahan na niya ang mga ito. Doon siya dumaan para makalabas sa kanilang bahay at dahil sa kakayahan ng tigadlum ng salakot, hindi siya napansin ng mga aswang na nakapwesto sa tapat ng dingding. Nang makalabas na siya sa kanilang bahay ay tumakbo siya patungo sa kanyang bukid. Nung medyo malayo na siya, napasigaw siya sa kanila. "Ako ba ang hinahanap ninyo? Nandito ako!" Dahil sa kanyang pagsigaw, napalingon sa kanyang direksyon ang mga galit na aswang. Kahit nakabilugan ng buwan noon, kita pa rin ni Puraw ang pagbabaga ng kanilang mga mata. Habang pinagmamasdan niya ang mga aswang na nakangisi habang nakalingon sa kanya, nakaramdam siya ng pag-iinit sa kanyang katawan. Walang ano-ano, napamura na lamang siya ng sinilaba ng mga aswang na yon ng kanilang bahay. Tatakbo na sana siya para balikan ng mga aswang na yon, ngunit may kung anong enerhiyang pumigil sa kanya. Dahil dito, minabuti niyang hintayin na lamang ang mga aswang na yon. "Humanda kayong lahat sa akin. Matutulad kayo kay Eswe!" Wika ni Puraw habang nanginginig ang kanyang kalamnan. Nasa ganoong sitwasyon siya nang makita niyang papalusob sa kanya ang 5 aswang. Alam ni Puraw na dehado siya, subalit naging buo ang kanyang pagtitiwala sa salakot. Hinawakan niya ng mahigpit ang kanyang itak, tsaka nagsimulang magdasal para sa basbas ng engkantong tunay na may-ari ng kanyang salakot. "Huwag mo sanang hayaan na may mangyaring masama sa akin. Kailangan pa ako ng pamilya ko." Walang ano-ano, nagulat si Puraw nang may maramdaman siyang presensya sa kanyang likuran.
Nilingon niya ito at napamura siya nang makitang may aswang na naroroon. Walang kaabog-abog na umatake ito sa kanya at nagwika ito. Anong ginawa mo kay Eswe? Pinatay mo siya? Kaya ngayon, papatayin ka rin namin. Pero bago yon, titiyakin naming maghihirap ka muna hanggang sa ikaw na mismong magsumamo na patayin ka. Sinubukang tagain ni Puraw ang aswang na yon, ngunit nagawa nitong salagi ng itak ni Puraw. Sinubukan din ng aswang na yon na ibalibag siya, ngunit sa kung anong dahilan ay hindi nito nagawa. Alam ko nga sa lakot na yan na nagbibigay ng lakas sa'yo. Kapag nawala yan sa'yo, siguradong parang kuto ka na lang na napakadaling tirisin. Biglang sigaw pa ng isang aswang na nooy kararating pa lang sa tapat ni Puraw. Bago pa man siya subukang ibalibag ulit ng aswang, inunahan na ni Puraw yon. Sinubukan niyang ibalibag ang aswang na yon at namangha siya noong nagawa niyang buhatin ang aswang na yon tsaka ibalibag. Nagalit naman ang 5 aswang kaya sabay silang sumugod kay Puraw. Hindi naman siya nagpatinag sa mga aswang na yon at nilabanan niya sila gamit ang kanyang itak. Nang makita naman ng iba pang nilalang na naroroon ang paglalaban ng mga aswang at ni Puraw, mabilis din silang tumakbo upang tumulong sa kanilang kasamahan. Pinaligiran nila si Puraw at sinubukang madakip upang makuha ang kanyang salakot. Ngunit ang bawat aswang na lumalapit sa kanya ay tinataga niya sa direksyon na hindi nila inaasahan. Sa tulong ng kakaibang bilis niya, ay hindi na malaya ng mga aswang na nagawa na silang sugatan ni Puraw. Hindi ko papayagan na idamay ninyo ang aking pamilya. Magkakamatayan muna tayo! Wika niya habang tinitingnan ng paisa-isa ang mga aswang at sinusubukang pakiramdaman kung sino ang susunod na aatake. Ilang sandali pa, nagwika ang isang aswang na pinakamatanda sa kanila. Hindi sana mangyayari ang sagupaang ito kung hindi mo pinatay si Eswe. Nasaan ang katawan niya? Ibigay mo sa amin ang katawan niya. Napailing na lamang si Puraw sa mga yon. Sinabi niyang hindi niya alam kung saan naroroon ang katawan ng naturang aswang. Sinabi pa niya na sila ang nagpasimula ng lahat. Kung hindi niyo sana pinag-interesan ang bukiring sinasaka ko, wala sanang gulo. Dahil sa kanyang sinabi, mas lalong nanggalaiti ang mga aswang. Nagulat na lamang si Puraw nang makarinig siya ng malakas na pag-angil. Kasunod nun, lumundag ang isang aswang para atakihin siya. Hindi naman nagpatinag si Puraw roon. Lumundag na rin siya at sa tulong ng kanyang salakot ay naging magaan ang kanyang katawan. Sinalubong niya ang aswang na yon at bago pa man sila makalapag sa lupa ay ilang beses na niyang nataga ang aswang na yon. Pagkalapat ng kanyang paa sa lupa, pinagtulungan siya ng mga aswang. Kinuyog nila siya hanggang sa mabuwal na siya sa lupa. Dahil marami ang mga aswang na sumusubok na kumalmot, kumagat at umagaw ng kanyang salakot, halos hindi na makahinga si Puraw. Laking pasasalamat na lamang niya noon, gawa ng kahit anong gawin ng mga aswang na yan, ay hindi nila nakuha ang salakot. Walang ano-ano, naisip ni Puraw na pwede niyang magamit ang salakot na yon para umalis sa kanyang pwesto. Noon din, inisip niyang mawawala siya sa paningin ng mga aswang na yon at sa isang iglap lamang, nagawa niyang makaalis sa kanyang pwesto. Subalit kahit na anong bilis ng kanyang pag-alis doon, may isang aswang na nakapansin sa kanyang ginawa. Dahil dito, bago pa man makapagsalita yon, nilapitan na siya ni Puraw tsaka ginilitan sa leeg. Nakagawa yun ng ingay, kaya napalingon kay Puraw ang mga aswang.
Subalit bago pa man sila may kung anong gawin sa kanya, mabilis na gumalaw si Puraw at isa-isang nilapitan ang mga yon. Sa tulong ng bertud ng tigadlum ng salakot at ng kakaibang lakas at bilis niya, na isagawa niya ng mabilisan ang paggilit sa leeg ng mga aswang. Kahit na sinusubukan ng ibang nilalang na labanan siya, huli na para protektahan nila ang kanilang sarili. Di naglaon, nagkalat sa lupa ang mga bangkay ng aswang at ang tanging nakatayo roon ay ang pinakamatanda sa kanila. Mabalasik itong nakatitig kay Puraw na tila pilit na tinatago ang kanyang pagkasindak. Ngayon, malalaman mo na rin kung nasa naroroon ang bangkay ni Eswe. Wika ni Puraw nang mapansin niyang may liwanag na papalapit sa kanila. Naging malakas ang kanyang kutob na si Anatolio yon, kaya mas lalo siyang nagkaroon ng lakas ng loob. Hindi nakatugon ang aswang na yon sa kanya. Sa halip nagpalit ito ng kanyang anyo at naging isang malaking aso na may nagbabagang mga mata at nakausling pangil. Bago pa man makapagsalita ulit si Puraw, mabilis itong sumugod sa kanya. Sinubukan itong ibuwal sa lupa si Puraw, pero nagawa niyang makailag sa atake ng naturang aswang. Noong mga oras na yan, hinawakan ni Puraw sa bandang leeg ang aswang hanggang sa magawa na niya itong sakalin. Binitawan na muna niya ang kanyang itak upang mahigpitan niya ang pagkakasakal sa aswang hanggang sa mapahandusay ito sa lupa. Nang nasa lupa na sila, sinubukan pang manlaban ng aswang at baliktarin ang kanilang sitwasyon ni Puraw. Subalit, dahil limitado ang kanyang naging galaw, wala siyang nagawa para makapiglas. Hindi ba't gusto mong makita si Eswe? Siya ang tanungin mo. Sambit ni Puraw nang makita niyang nakatayo malapit sa kanila ang engkantong si Anatolio. Napangisi lang yon ang nakakaloko na siyang naging rason para tuluyang masindak ang aswang. Pilit yung nagpumiglas, subalit dahil sa higpit ng pagkakasakal ni Puraw sa kanya, nawalan siya ng malay. Upang makasiguro, minabuti ni Puraw na pugutan ng ulo ang matandang aswang na yon. Nung mga oras na nakita niya ang mga katawan ng mga aswang na kapamilya ni Eswe, nabahala siyang baka kung ano ang sabihin ng mga taga-nayon sa kanya. Dahil dito, muling nakiusap si Puraw sa kanyang kaibigan na itago ang katawan ng mga aswang na yon. Hindi naman tumanggi si Anatolio at nangako ito na dadalhin sa kanilang mundo ang mga katawan ng aswang nang sa gayoy hindi mapaghinalaan si Puraw na siyang pumatay sa kanila. Sinubukan pang isoli ni Puraw ang salakot sa engkanto, pero tumanggi ito. Anya, hindi siya tumatanggap ng bagay na naipagkaloob na niya sa iba. Dagdag pa ni Anatolio, mag-alay lamang ito sa kanya tuwing anihan at 3 araw bago ang kabilugan ng buwan at tinitiyak niyang masisiyahan siya. Kasabay ng paglaho ni Anatolio ay siya ring paglaho ng mga bangkay ng mga aswang. Iisang bagay pa noon ang ikinakabahala ni Puraw at yun ay kung papaano niya sasabihin sa kanyang asawa ang mga nangyari. Pagkaraan pa ng ilang araw, pinuntahan niya ang kanyang pamilya at sinabi ang katotohanan sa kanila. Nabahala naman ang kanyang asawa, pero sinabi ni Puraw na wala na itong dapat na ipag-alala dahil wala na ang mga aswang na may interes sa kanilang sinasaka. Nagpasya na lamang si Puraw na gumawa ng bagong tirahan at bilang pag-alala at pagpapasalamat sa kanyang kaibigang engkanto, gumawa siya ng altar sa kanilang bukid kung saan niya inilalagay ang kanyang alay. Hanggang sa kanyang pagtanda, tinanaw niyang isang malaking utang na loob ang pagbibigay sa kanya ng iba't ibang bertud na nagmumula sa mahiwagang salakot
ni Anatolio. Okay. Opinyon ko sa kwento. Alam nyo, yung mga ganitong klase ng kwento yung masasabi mong sobrang swerte ng bida natin. Kasi bigla-bigla na lang binigyan siya ng mahiwagang salakot ng engkanto na yon. Na wala namang binibigay na sapat na dahilan kung bakit siya bibigyan ito. Ano bang meron sa pagkatao na itong bida natin? 'Di ba? Wala naman nabanggit, wala rin talagang naikwento. So, overall, masasabi ko sa kwento na to, sobrang hiwaga. Tsaka yung pangalang Anatolio, alam nyo, sobra akong kinilabutan dito. Kasi kung papansinin ninyo, ibang-iba talaga yung pangalan ng mga nilalang na nanggaling sa ibang dimensyon. Alam ko, karamihan sa inyo mapapansin yan kasi talagang nakikinig kayo sa channel ko . Kaya, ang galing ng kwento na to. Mas maganda lang sana kung naipagpatuloy pa yung mga karanasan ni Purao tapos lahat yon pinakwento sa atin. Sobrang ganda sana kung nangyari yung bagay na yon. Kaso, isa lang yung pinadala sa atin . Pero ako, sold na ako dito. Kaya kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.